appreciating assets. Para alright, okay. Appreciating asset. Yan ba yung ina-appreciate ka everyday? Ina-appreciate ka. Pinaparamdam sa'yo na mahal ka niya. Hello! Hello everyone! And welcome sa isa na namang videos dito sa ating WealthArky channel. Tagal natin hindi shoot ng video. Oo nga, dami kasi mga party-party, kaliwat kanan. But anyways, anyhow, and any day. End of the year na. Oo. Bilis ng 2023. Ay nako, parang... Para sa'yo ba mabilis? Or... Napakabilis. Mabilis. Napakabilis. Oo. Dami mo na nangyari, no? Oo, grabe. Ano ba pag-usapan natin? Ikaw ang ano? Since end of the year, of course, ito yung isa sa mga bagay na dapat ginagawa natin, no, at the end of the year is nag-i-inventory tayo ng ating finances. Most notably, no, yung ating SALN. Ayan. Bakit? Bakit hindi? Additional na gagawin pa yan eh. Kaysa nag-Netflix ako, mag-inventaryo pa ako ng SALN ko. Or, lumabas na yung bagong ano, yung pinapanood mo ngayon? Yu Yu Hakusho. Okay. But anyways, bakit dapat ginagawa ito? Kasi syempre, pag gumagawa ka ng SALN, nakikita mo, literally, kung yumayaman ka, year in and year out. Diba? Kasi assets, minus yung kautangan o liability, yun yung net worth mo. At kung every year, ginagawa mo yun, nakikita mo kung yung net worth mo lumalaki kada taon. So, yun yung indicator kung naging okay yung finances mo for the year. Kung mas tumaas siya kesa dun sa previous year. And of course, moving forward and of course, retrospectively, di ba? Makikita mo dun. So, paano ka gagawa? Siyempre, nasabi na natin yung tatlong items, basically. Ano ba yung tatlong items? Yung assets o yung ari-arian. Ayan, hindi kasama dyan yung mga killer smile, ha? Yung mga charming personality. Yung mga assets, ari-arian. Pangalawa, liabilities, yung mga kautangan. At pangatlo, pag minus yung dalawang yon, yung iyong net worth. Yun yung kino-compute. Yun yung kino-compute. Punta muna tayo sa... So, yun yung parang basic, ano, yun parang three general categories. At saka formula. Okay. Ayan. Punta tayo sa assets. Lilista ka na ng asset mo. Okay. Diba? Hatiin mo sa dalawa. Okay? Hindi dapat, para hindi parang pansit na labo-labo. Unang category, appreciating assets. Alright, okay. Appreciating asset. Yan ba yung ina-appreciate ka everyday? Ina-appreciate ka. Pinaparamdam sa'yo na mahal ka niya araw-araw? Hindi. Okay. Sige, appreciating asset. Pangalawa, depreciating asset. Okay. Okay, appreciating asset. Yung mga asset na lumalaki yung value over time. Okay, katulad ng investment. Investment, number one. O pwede na rin savings account. O pwede na rin yun, di ba? Yung real estate. Real estate, ayan. Tapos, time deposit. Lagay mo na rin dyan. Yung mga digital bank, ayan. Mga paintings. Pwede rin yun. Okay. Lagay mo doon. Tapos, yung mga pooled funds, UITF, mutual fund, pasok mo na din yun. Appreciating assets. So, yun lumalaki in value over time. Yung insurance? Ang insurance, ang ilalagay mo lang siya is yung cash value. Yung cash value. Oo. Pero pwede na rin, ano, appreciating asset yun. Kasi, sa accounting kasi, more of ano eh, short-term asset saka long-term asset. Pero siguro para mas maging thematic, no, at para mas makita mo talaga kung yung iyong finances is talagang geared towards growth, appreciating, depreciating tayo. Okay, so appreciating assets. Oo. I-rank mo siya in terms of liquidity, in terms yung, paano ba sinabi liquidity? Gano'ng kadali kunin yung pera? Withdraw. So, pinakauna cash, tapos pinakababa mo is real estate. Ayan. Kasi yun yung pinakamahirap i-liquidate. Ibenta. Yun. Okay. Depreciating asset. Ano naman yan? Yun yung mga overtime, bumababa in value. Kotse. Ano pa ba? Cellphone. Ano pa ba yung mga depreciating asset? Damit. Yung mga ganon. Basically, basically, yung mga gadgets. Ba? Gadgets. Ayan. Ano pa ba? Appliances. Appliances. Yung mga bike. Yung mga ganon, di ba? Eventually, ano, papalitan mo or nasisira over time. Yan yung mga depreciating assets. Yes. Okay. Personal effects in short. Ayan. So, yun. Pag in-add mo silang dalawa, meron kang total assets. So ilalagay mo yung value nung each appreciating asset, current value doon sa appreciating assets, current value din ng mga depreciating assets. I-add mo lahat sila. So you now have the number para doon sa assets na term nung formula natin. Oo, total assets. Next, doon tayo sa kautangan, liabilities. Basically, ano lang naman yan, dalawa din, short term saka long term liability. Medyo iba atake natin, okay? Pag short term, ito yung mga credit card, mga utang. How short is short? Yung mga less than 1 year, mga ganyan. Mga kailangan mong bayaran within the year. Within the year, or siguro 2 years maximum na yun. Okay. Ganon. Ano pa ba? Personal loans, kasama dyan. Personal loan. Short term yun, diba? Tama. Salary loan, kasama dyan. Yung loan mo sa COOP. Ayan, yung loan mo sa CBCN Association, yung mga consumer loan mo sa Provident Fund, kasama yan. Utang sa kamag-anak, kung may auto sa kamag-anak, kaibigan. Okay. Ay, by the way, appreciating asset, paano yung accounts receivable? Sige, lagay mo na sa appreciating asset. Pwede na rin siguro yun. Consider mo na bang asset yun? Kasi hindi mo naman hawak. Eh, well, accounts receivable yun, accounting. Although, parang, sige, pwede na rin, ilagay mo na lang sa... Kung mataas yung chances naman na makakasingil ka, pwede siya ilagay sa, kasi sa asset. Mapapaikot mo yun eh, di ba? Sige, pwede na rin, asterisk, special item. Next, long-term liability. Yan yung mga home loan, car loan. Home loan, car loan, ayan. Business loan. Yung mga ganon. Okay. Yan, mga typically 2 years or more. So yun, total mong dalawa. Meron kang total liabilities. Okay. So again, kunwari ako, nagbabayad ako ng insurance, yung cash value lang niya yung nasa assets. Yes. Hindi yung insurance na proceeds. Kasi kunwari, yung, meron akong insurance na 1 million worth ang death benefit, hindi ko siya pwedeng isama sa assets. Hindi ka pa naman namatay eh. Pag namatay ka, mapupunta yun dun sa asset ng beneficiary. So, tandaan niyo 'yun, no? Kasi actually may mga nakita na ako or may na-meet ako na nung pinagawa ko sila ng Salen, yung death benefit nung insurance nila, nilalagay nila sa asset. Sabi ko, parang mali yan. Kasi una-una, hindi mo pahawak yung 1 million na yan. Pangalawa, kailangan mo mamatay para makuha yan. So, I don't think it's very useful. So, tandaan nyo, pero pwede nilang ilagay yung cash value ng investment component kung meron man ng insurance. Or you ask your financial advisor kung magkano yung cash value ng iyong insurance. O di may asset ka na, may liability, i-minus mo lang net worth. Okay. Siyempre dapat ang net worth mo positive. Ibig sabihin, mas marami kang asset kaysa sa utang. Kasi pag minus mo yan, at mas maraming liability kasi net worth, eh may problema tayo. May financial problem na kailangan i-resolve kagad. Totoo yan. At matutulungan kayo kung meron kayong gano'n, no? And of course, no, kung positive net worth naman, syempre dapat gusto natin year in and year out is consistent na positive at lumalaki yung pagka-positive. Diba? Kunwari, this year parang plus 100,000 ka lang halimbawa. O next year naman dapat, plus 200,000 ka na, di ba? So, it doesn't matter kung ano yung value ng net worth mo. As long as it's positive, number one. But more importantly, as long as it is higher than last year or as long as yung next year, mas mataas dun sa ngayon. So, wag natin i-compare yung mga net worth natin sa ibang tao kasi I think medyo detrimental din yun. Kuwari, mayroong kakilala na or ikaw at saka yung kapatid mo, ginawa nyo yan. Yung kapatid mo, ang net worth ay 1 million. 1 million, tapos ikaw 100,000. Huwag ka malulungkot, okay lang yun. Kasi, syempre, we are all in our own financial journey. Yes, that's right. Mas importante na next year, mas mataas. Baka, kunwari, next year, yung net worth mo naging 200,000. Yung kapatid mo, ang net worth naging 800,000. Bumaba. Actually, mas maganda ngayon yung financial mo. Kasi yung trend, ikaw packet, ito pababa. Kahit na mas mataas yung value, di ba? Pababa. Right. So, yun lang yung ano natin, kailangan nating tandaan, no? Yes. At saka, syempre, kung makikita natin from those basically 5 items, no? Asset, 2 types of assets, liabilities, 2 types of liabilities, saka net worth. Of those 5, makikita agad natin kung paano tayo yayaman talaga over time. And that is, dapat mas marami yung iyong appreciating assets. Diba? Hindi dapat mas marami kang assets, dapat particularly mas marami kang assets, laser focus dun sa appreciating assets. Kasi marami kang ang asset, depreciating naman, naliit ng value over time. So pag appreciating assets, para mas nahihila niya yung net worth mo over time. Hindi lang basta accumulate ng assets. Dapat appreciating assets yung ina-accumulate mo. That's right. Tapos siguro, dagdag na rin natin, pagdating sa liabilities, mas maganda na mas konti yung short-term liabilities. Oo. Kasi yung short-term liabilities, usually sila din yung mataas ang interest rate. Tama yun. Palabas ang pera. So, minimize yung short-term liabilities. Yung long-term liabilities, more often than not, mga medyo essential loans na nila, like car loan, home loan. So, okay lang yun. That's part of leveraging debt. But pagdating sa short-term liability, sana yun yung medyo binabawasan natin or iniiwasan. No? Tapos, mas mag-accumulate tayo ng appreciating assets more than the depreciating assets. But overall, dapat mas malaki yung assets kesa sa liabilities. Yes, and I hope that na-appreciate niyo. Na-appreciate niyo yung usapan namin, no? So if you like this video, please give him a thumbs up and of course click the notification bell para every time na meron kaming bagong video ay malalaman po ninyo. Yes. So please remember to subscribe to our channel and i-share niyo tong video na to sa mga friends niyo. So kita-kita ulit tayo sa susunod nating video. Okay, bye-bye. Paalam.